Ang sarap pagmasdan ng mga batang masayang nag-aaral sa paaralan. Mga gurong hindi na namamalayan ang paglipas ng oras habang nagtuturo ng may pagmamahal. Subalit, sa isang iglap, nagbago ang lahat. Dulot ng novel coronavirus na di naglaon tinawag na COVID-19. Binalot ng pandemya ang buong mundo. March 16, 2020, inanunsyo ang pansamantalang pagkansela ng klase dahil sa banta ng pagkalat ng COVID-19. Isinailalim ang maraming lugar sa iba't ibang level ng community quarantine. Inilabas sa mga kautusan ukol sa maigting na pagsunod sa mga health and safety protocols. Bagamat nabigla ang lahat sa pandemyang nagdala ng tinatawag nating new normal, ang kagawaran ng edukasyon sa ilalim ng panunungkulan ni Secretary Leonor Magtolis Briones ay hindi nagpatinag. Magpapatuloy ang edukalidad. Lalo pang pinagbuti ang paggamit ng online educational resources sa tulong ng DepEd Commons. Sa pamamagitan nito, nagkaroon ng pagkakaabalahan ang mga bata nang maantala ang pagbubukas ng klase nitong Hunyo. Magpapatuloy pa rin ang pagkatuto ng mga bata. Kung kaya't mas pinaigting ang Information and Communications Technology Service ng Kagawaran. Sa pangunguna ni Undersecretary Alin Pascua, mas pinalawak ang paggawa at pagbuo ng mga online learning materials. Ang hakbang na ito ng Kagawaran ay lubos sa sinusuportahan at binigyang pansin ng tagapamanihala ng sangay ng Pangasinan 1, Dr. Sheila Marie A. Firmesias. Sa kasagsagan ng ipinatutupad na community quarantine sa iba't ibang panig ng bansa, nagkaroon ng suggested daily activities ang mga bata, maging ang kanilang mga magulang at mga guro. Isang makabuluhang gawain para makaiwas sa stress at hindi masayang ang mga araw na lumilipas. Inilunsad din ng sangay ang mga programang makatutulong hindi lamang para sa kaguruan at mga learner, kundi maging sa komunidad. Para maihatid ang tamang impormasyon, walang labis, walang kulang sa kaguruan, mga magulang at mag-aaral sa SDO1 Pangasinan at para na rin sa lahat ng stakeholders ng sangay, ay inilunsad ang Integrated Information and Communication Program na inihahatid ng Public and Media Affairs Team. Kabilang sa mga programang nagbigay ng impormasyon ay ang recorded newscast na Balitang Pansangay. Dito ipinakikita ang mga programa, proyekto at mga kaganapan sa buong SDO1 Pangasinan. Inilunsad rin ng Leksyon Pangasinan, isang Radio FB Live program na napakikinggan mula sa DWPR Radyo Pilipino Dagupan at napapanood sa pamamagitan ng Facebook Live. Dito iniimbitahan ng ilang guro, school heads, iba pang empleyado at mga panauhin mula sa mga lokalidad para magbigay ng updates sa iba't ibang aspeto at para makapagbahagi ng best practices sa panahon ng bagong normal. Kasangga ng Public and Media Affairs Team sa Leksyon Pangasinan ang 31 Schools District ng Sangay, na kung saan ay binuo ang mga District Information Office Teams. Di naglaon ay masinsinang sinanay ang mga District Information Officers at Technical Staff para mas epektibo nilang maitaguyod ang Integrated Information and Communication Program sa kani-kanilang mga distrito. Kamakailan lang ay ibinabadi ng kautusan ng pagkakaroon ng School Information Officers para itaguyod na ang Integrated Information and Communication Program sa mga paaralan. Kasama din sa Leksyon Pangasinan
ang mga functional divisions ng sangay, kung saan mula Lunes hanggang Biyernes ay sumasahim papawid ang leksyon pamamahala ng Office of the Schools Division Superintendent, leksyon pampagkatuto ng Curriculum Implementation Division, leksyon panserbisyo ng School Governance and Operations Division, at ang leksyon pangkalusugan at pangkagandahan ng Health and Nutrition Unit. Kabilang din sa mga programa ng Public and Media Affairs Team ang mga FB Live talk shows na kapupulutan ng mga aral at inspirasyon sa buhay, ang Kumustahan sa STO1 Pangasinan at ang Leksyon Pangasinan 1-on-1 na kasama naman si OIC Schools Division Superintendent Firmesias bilang host. Ang mga programang ito ay nakaangkla sa layunin ng sulong edukalidad sa ilalim ng bagong normal. Anumang pagsubok ay kayang-kaya natin basta sama-sama sa iisang layunin. Haharapin natin ang bagong normal ng may sensibilidad sa isip, sa salita at sa gawa ay makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa gitna ng krisis, nagniningning at nagsisilbing inspirasyon ang STO1 Pangasinan. Walang empleyado, guro at mag-aaral na mapag-iiwanan. Tatak happy to serve, serbisyong may puso.